Valenzuela? Anong trabaho niyo po? OFW ako. Ay? Babalik rin po kayo ng ibang bansa po? Oo, papalipas na ako sa ano ko. Po? Wala lang yung asawa ko. Ay? Na paano po yung asawa niyo? Namatayin po kayo yung asawa? Stand behind the line. Some will fade and some will shine. Robin Hood, let's go! Oh yeah! Going through my head like a jet plane, going with the lights on, turns out it started with a fight tonight. Woo! Mr. Madonna! Solid! Mustang! Woohoo! Bili ako bukas yan! Lima! Oh yeah! Okay, bukawin na tayo. Kamusta mga first timers? Anong first time ang meron sa inyo ngayon? Sa wakas, medyo lumuwag-luwag na yung mga araw natin at oras natin. Kasi mga nakaraang mga linggo, talagang sobrang sikip ng mundo natin eh. Hindi tayo makalabas para makapagpamigay ng mga DC monorock eh. Medyo may kainitan talaga. Grabe, ibang klase ang level ng init ngayon dito sa atin sa Pilipinas. Ngayong araw ay luluwas lang ako ng Valenzuela. Pero dapat Valenzuela. Yun pala ang kukunin ko ng item ngayon. Actually, accessories ni Spike. Ay akala ko sa Valenzuela. Yun pala, kukunin dun sa mismong store sa Caloocan, sa 9th Avenue. So hindi pala, tutuloy pala ako ng Caloocan ngayon. Pero malapit lang din naman yon mula Valenzuela. Pero ang goal talaga ngayon, sana swertehin tayo na meron tayong makitang naka Honda Wave, naka Yamaha MSI 125 na, which is andal lang kung makita sa daan. At isang naka Yamaha Salty. Sana makakita tayo ngayon para mas may silbi, para mas may purpose yung paglabas natin. Mahaba-haba itong MacArthur Highway. Sana makakita tayo. Kasi kapag narating... Oh! Kasi kapag narating naman natin yung Valenzuela, napakadaming ano na doon, mga food riders. Kaya naniniwala ako na siswertihin tayo ngayon. Kahit isa o dalawa man lang sa dalang bracket natin ngayon. At saka syempre, may mga dala ako mga mask dito ng DC Monorock at Boy First Time. Yan, bibigay natin to sa random na tao lang. Let's go! Ayun. Ganyan itsura ko kapag nakamiyo ako na maliit, oh. 'Di ba? Laki ng tao parang ganito, oh. 'Di ba? Kapag miyo yung dala, ayun oh. Nagmumukhang Choi Nori yung motor. Ako. Ganyan na ganyan kapag ako nag-drive ng ganyang kaliit na motor. Ganyan itsura ko sa motor, oh. Roller blades. Oh yeah. With a something strange in your neighborhood, who you gonna call? Ghostbusters! Ano? Tawag dito? Parang salty. Ha? O-9. Yuli ko rin niya, salty. Bibigay ako sa'yo. Ay, bibigay ako sa'yo. Ha? Ha? Halika mo naman dito, mo naman, halika mo naman dito. Hindi na ako makapagtago ng pagkatao ko sa mga rider. Kilala mo ako? Oh, bro, ako yun, bro. Kasi
may dala ako dito. Siyempre, hindi ko naman na, hindi naman nakatago good time yun eh, para ibigay sa'yo. Bro, hindi ko alam kung ano itsura ng MXI. Pero meron for sure, meron akong salty para sa'yo dito. Saglit lang ha. Saan mo dadalhin yung mga ano mo? Bukawi. Bukawi. Swerte mo. May hakot ka na karton ngayon, bro. Ano ba trabaho mo? Ang dami mo account ko. Ano ba laban yan? Ha? Fries. Deliver. Fries? So, delivery guy ka? Oo. Natural, nagdi-deliver. Hindi ba deliver? Pero nag-ano ka? Nagtatrabaho ka as a delivery rider? Oh, nice ah. Patingin ako, baka may bracket ka na eh. Bawiin ko na lang to. Hindi, wala pa naman. Ayos. Ayos, ayos bro. Hindi na kita pahirapan bro. Bigyan kita ng DC monorack bro ha. Para ano, bubuksan ko lang. Para at least, ayun o, salty ha. Ang salty, ganito yung likuran. Salty yan, di ba? Ayan. Tapos, ito yung Mio Soul. Ang salty at saka sporty pinaghalo. Pero yung likuran nun, salty yun. So, fit tong ano to. Bro, bubuksan ko. DC monorack bro. Ayan, DC monorack. Para dyan sa iyong salty. Okay. Hindi na kita istorben bro. Hindi na kita pahirapan. Hindi na rin kita papayakin. Basta importante, makatulong sa'yo at maging masaya ka. Okay. Hindi ko talaga mamukhaan. Meron pa akong dash dito eh. May dash ako dito. Meron pa akong MSI. So sana bago tayo makarating ng Caloocan, ay may makita tayong dalawang motor na yan. May pamilya ka na bro? Single? Girlfriend? Wala rin. Bakit mo lang girlfriend? Okay, focus muna. Saan? Trabaho. Ah, sa trabaho? Kala ko focus sa lalaki eh. Putulin muna natin yung, teka lang, saglit lang, putulin ko lang yung vlog natin about dun sa pamimigay. Actually, nakapagbigay na ako, dalawa na napagbigyan ko. Para lang gumanda lang yung daloy nitong kwento ng vlog natin. Pakita ko muna sa inyo yung pipick upin ko dito na accessories para kay Spike. And then, after ko mapick up to, pwede na natin ituloy yung kwento. Ang ganda ng kwento ng isang grabe, nakakaiyak yung kwento ng isang napagbigyan natin ng DC monorack kanina. Teka lang, pick upin ko lang to. Tapos panoorin nyo na ha. Lapin ko lang dito yung meet up ko kung saan siya. Wala kasi akong load eh. Check natin na. Ito na yata yung Jollibee 9th Avenue. Tama ba? Itong galit na yata yung kausap. Actually, hindi ko alam kung sinong kausap ko dito eh. Dito, ako sir, bandang gilid, drive-thru. Mainit kasi dyan. Bandang drive-thru. Ayun, okay. Hello po. Sorry. Ang traffic tsaka nabigay pa kasi ako sa daan. Ayun. Ayan. Kumbaga set na to. Oh nice. Nasa ito yung screw na sa pangalabang. Parang dito yan sa ano. Yung sa cover niya rito. Oo. Madali lang naman kabalik yan sa ano. So parang plug and play na lang to no. Kaya naman si Michael. Michael. Oo. Boss namin sa ano yan, yung asawa niya tayo, boss namin sa Gili. Si Michael Pangilinan, kilala ko rin. Si Michael V. Hindi, joke lang. Oh, sir, meron akong gift sa inyo. Ano, ayan, sa tig-isa kayo, isang Boy P, tsaka isang DC monorack. Ay! Kailan. Ito na rin yung sticker ko kung gusto nyo. Oo. Maraming salamat. Para to dun sa isa kong motor. Okay pa sir, lahat ko lang na ito para sa amin. Naks naman, parang wala naman sa itsura mo.
Ay, ano ba ito? Ako magpipicture nyo? Okay, sige. Oh, sige, ayos na to. Sige. Nakuha ko na. Ituloy na natin yung kwento natin sa vlog na to. Kanina, bago ako tumuloy dito, may nadahanan ako isang lalaki nga yung kwento ko kanina na si Kuya, na normal na tao naman, hindi naman siya delivery guy. Siguro may hinakotan talaga siya. Tapos yung box niya, nakalundo. Sinundan ko. Tapos, ayun. Naging emosyonal. So, para mas malaman ninyo kung bakit naging mas emosyonal si Kuya, panoorin nyo na. Okay? Maraming salamat sa pagsama. Sana ma-inspire kayo sa kwento ni Kuya. Sarap-sarap naman. Hindi naman ako pinapahirapan ni Lord para hanapin yung tamang taong pagbibigyan natin ng rock. Excuse me, bro. Teka lang, bro. Saglit lang, bro, ha? Bro! May bibigay ako sa'yo. Meron akong gift sa'yo, brother. May bibigay ako sa'yo, brad. Oh. Mask! Dahil nakaharang ka dyan. Okay, nasa looban na tayo. Nalobat yung phone ko. Nalobat yung GoPro ko. Ito. Sige lang, ha. Bro! Kuya! Hindi ba malalaglag yan? Nakatabi nga, tay. Bakit nakalundo yung box mo? Ha? Bakit po nakalundo yung box nyo? Luma na? Huwag na natin patagalin. Tay! Tay! Huwag natin pahirapan. Tabi nyo po muna. May bibigay ako sa inyo. Ha? May bibigay ako sa inyo. Ano po bang motor yan? Honda? Dash. Honda Dash. Okay. Sige tay, para hindi ganyan yung motor nyo, saglit lang po ha. Kahit mga 5 minutes lang po ng inyong oras. Eto tay, may bracket naman kayo eh, di ba? Pero dahil yung bracket nyo malambot na klase, mukhang pina-welding nyo na lang din to, di ba? Kaya nakalundo. Eto tay, bibigay ko sa inyo. Namimigay po talaga kami ng rack dito para sa mga rider na ganyan. Masarap sa paningin namin yung mga ganyang klaseng mga box eh. Saan po kayo galing tay? Valenzuela. Anong trabaho niyo po? OFW ako. Eh, talaga po? Saan po kayong bansa? DC Monong Rock po. OFW din ako dati sa Saudi Arabia. Umuwi po ako kasi may nakaaway po akong ibang lahi. May death threat ako kaya umuwi ako ng Pilipinas. Nang buti na lang hawak-hawak ko yung ano ko, ticket ko. Tapos naka-open date yung pag-uwi. So naka-uwi ako ng patago. Tay, alam ko na mamadali kayo, pero hawak mo yung kama mo at saka yung gun. Opo. Opo, nahawak ko po. Tapos private po kasi yung pagpunta namin doon, hindi talaga yung as trabaho talaga. Tapos pagdating doon, sa kanilang nilakad yung ano, yung mga papeles namin as empleyado talaga. Pero hawak namin yung ikaman namin tsaka yung passport at yung ano, ticket. Hawak-hawak namin kaya inano ko na lang, ako na lang po. Kaysa malagot yung buhay ko doon ng ibang lahi, umuwi na lang ako ng Pilipinas kahit wala akong nababalik ang trabaho dito. Pero ayun tay, Honda Dash. Kanina ko pa ka po kayo doon hinahabol eh. Kanina. Sa highway. Eh po, ikabit nyo dyan po dyan para yung ano po, itong box nyo na po na to, hindi na po nakalundo. Opo, isasalpak lang naman po yan sa loob din tayo na. O sige po tay, tutulin na ako. Ha? Maraming salamat. Babalik rin po kayo na ibang bansa po? Oo, papalipat na ako sa ano ko. Sa pandemic, inuwi po kayo? Nanginginig siya. O sige po, para hindi na po kayo ma-store mo. Pa? Eh? Na paano po yung asawa nyo? Namatayin po kayong asawa? Ay, kailan po? Kailan po? Pumira. Stand behind the line. Some will fade and some will shine.
gusto niyo ba pong kausap? O sige, kailan po kayo, ano, kailan po ba nangyari yun? Bago lang po namatay? Ito lang, ano pong kinamatay niya? Sa puso? Kaya, ah, kaya po kayo, nung namatay po yung asawa niyo, hindi na kayo natuloy, umalis pa abroad ulit. Eh, sino po bang ano? Sino po bang nagbabantay po ng mga anak niyo ngayon? Eh, bali, ako muna. Bali, nag-ano muna, inaayos ko muna sila. Malalaki na yung anak mo? Eh, 9 years old pa. Isa pa lang? Isa pa. Apat sila. Apat na. Yung panganay ko, ano na rin. Ang tatrabaho na rin. Eh, ganun talaga, kuya. Basta, malakas ka lang, kuya, ha? Thank you sana. Opo, opo. Wala na. Saan ka pa? Pupunta po ako ng Caloocan pa po. May pipick upin pa po ako na ano. Maraming salamat dito. Oo, wala po yan. Sana po yung nararamdaman niyo po kahit papano, kahit konti lang po eh, napasaya ko po kayo. Lagi nyo na lang po tandaan na lahat naman po ng nangyayari, may dahilan yan. Kita rin ako na sa Rider. Opo. Sa Facebook po. Ako po yun. Opo. Yung may bukol po dito. O basta magiging ano ka rin po in time, ha? Thank you. Opo, salamat po, ha. Sige, sige. Sige po. Speechless ako. Biglang biglang tumulo yung luha ni tatay. Kumamatay lang pala daw niyang ng ano niya, ng asawa niya. Nitong April lang, atake sa puso. Kaya naging emotional bigla si kuya eh. Yun talaga, yun ang pinaka ma... Ewan ko, naranasan ko rin naman yan. Kung yung namatayan, lalo na ako, lolo's boy ako eh. Nung namatay yung lolo ko, parang gumuho yung mundo ko eh. Yun ang pinaka worst na pwedeng maramdaman ng isang tao habang nabubuhay dito sa mundo. Masigit pa yon sa mga ibang nararamdaman ng iba na nasaktan, iniwan, pinagpalit, niloko. Wala yun. Kapag ikaw dumating, naranasan mo yung ganong klase, yung syempre lahat naman ng buhay natin pansamantala, kahit ayaw nating mangyari yan, eh mangyayari at mangyayari yan. Pero yun talaga yung pinakamasakit na pwedeng mong maramdaman, yung ang sakit nun, yung mawalan ka ng mahal sa buhay. Pero yun nga, hindi ko man siya nakausap ng maayos, pero sana dinadalangin ko na lang ngayon na syempre lahat ng sakit, lahat ng paghihinagpis, lahat ng paghihirap ng damdamin, lahat yan, pati ako na iiyak eh. Lahat ng klase ng pinagdadaanan na meron tayo dito hanggat andito tayo sa lupa, wala tayong ibang choice kundi tanggapin ang lahat-lahat ng klaseng pwedeng mangyari sa atin, sa lahat-lahat ng klaseng pwede nating maramdaman. Kapag nasa langit tayo, wala na yon. Pero hanggat nandito tayo, dapat maging ready tayo. Kailangan nating maging malakas yung loob natin sa lahat ng mga pagsubok na ibinibigay sa atin ng taas. Kaya, ayan. ayoko na talaga sana nung nakakita ng may umiiyak, kahit malaki akong tao, talagang pusong mamon ako pagdating sa ganyan. Ano ba yan? Shoutout sa lahat-lahat ng mga single dad dyan, sa mga tatay na nag-iisa na nasa buhay para itaguyod yung mga anak na. Ayan, mabuhay ko yung lahat. Iba, saludo ako sa inyo lahat. Saludo ako sa inyo lahat. Grabe. Lahat ng mga nakakaranas ng lungkot, lahat ng mga nakakaranas ng paghihirap ng damdamin, wala akong ibang wish ngayong araw na ito habang bumabiyahe ako na sana maging okay na kayo. Sabi ko nga, kung ano ang nangyari kahapon, posibleng bukas, hindi na yan mangyari sa'yo. Okay? Tomorrow is another day. Life is good, mga first-timers. See you tomorrow.